Yo, dahil tank meta tayo ngayon, hindi lang sa hero pati yung mga items napaka-OP. Kaya pag-usapan naman natin kung sino or ano yung mga pwede mong ipangontra sa kanila bilang mage mid lane or position 4. Pag-uusapan natin yung mga hero, emblem at items na nakakakuha ng advantage pag mas makunat yung target mo. Unang-una na sa listahan natin ay si Valier na nakita nating ginamit na position 5 ng blacklist. Bago umiyak yung mga basher dyan at sabihing troll o benta draft na naman yung blacklist, eto yung naisip kong concept ng blacklist kung bakit sila nag-position 5 Valier. Una, dahil magta-tank build naman si Edward at si Kevier, kaya hindi na nila kailangan ng isa pang tank. Ang kailangan nila dito ay utility support na may crowd control at saka pang protect kay Oheb. Kasi kay Oheb manggagaling yung damage sa late game, ang problema nga lang wala siyang mobility. Kaya perfect candidate dito si Valier dahil sa slow at stun na bigay ng skill 1 at passive niya. Tapos dahil dive composition yung Bren, Karina, Dairo, tapos Hilda, kaya napakagandang pang protect ng skill 2 niya pagka denive si Oheb. Napapaisip ka ba, paano naman yung damage? Kasi syempre, malilate sa item si Valier kasi siya yung naka-roam. Bukod sa may Lilia naman sila para sa Magic Burst, dito napapasok yung passive ni Valier para kahit papano mag-compensate sa damage niya. Dahil puro high HP yung kalaban nila, kaya magiging malaking tulong yung passive ni Valier dito. Yung passive kasi nun, hindi nakabase sa magic power mo. Nakabase siya sa max HP ng kalaban mo. Kaya kahit wala kang item, tumataas pa rin yung damage nito basta tumataas yung buhay ng target mo. Tignan nyo dito, level 1 lang ako, wala akong item, tapos yung computer na Belleric, level 15. Kompleto na din yung item niya. Pero pag nag-skill 1 ako dyan, yung damage ng passive ko ay magiging 38 times 4 kasi 4 seconds to, kaya 152. Tapos yung damage naman ng stun ay 386. Not bad, diba? Considering na level 1 lang ako. Wala akong item, walang magic power at walang penetration. Tapos yung target ko level 15 at nakatank build. Hindi ko sinasabing mag-post 5 Valier din kayo kasi mahirap tong paganahin lalo na pag solo ka. Pero pwede mong i-consider na gamitin si Valier sa mid lane panlaban sa mga high HP lineup dahil sa passive niya. Sunod natin si Gord. Hindi siya directly counter sa mga high HP heroes. Pero pwede nyo siyang i-consider pag marami kayong tank na kalaban. Ang kagandahan kasi sa kanya, yung passive niya, true damage based sa magic power mo. Ibig sabihin, kahit gaano kalaki yung magic defense ng kalaban mo, hindi pa rin magbabago yung damage nito. Tignan nyo dito, naka-anim na Guardian Helmet yung Layla na bot. Wala siyang magic defense kaya ang damage ng passive ko sa kanya ay 815. Try naman natin ngayon na gumawa ng bot na may 6 na Athena Shield para sa 410 magic defense, tapos idagdag mo pa yung passive ng Athena Shield na 25% magic reduction. Linawin ko lang ha, hindi nag-i-stack yung passive ng Athena Shield. Isa lang yung gumagana dyan. Ginawa ko lang yan para i-prove yung point ko na kahit gaano kataas yung magic defense mo, wala siyang kwenta sa true damage. Kasi tignan nyo, 815 pa rin yung damage ng passive ko. Kaya magandang i-consider si Gord pag maraming tank sa kalaban mo kasi malamang marami ding bubuo ng magic defense. Sunod dito, syempre, ang alam na ng lahat na tank killer na mage, si Lunox. Kasi based sa max HP ng kalaban, yung damage ng Chaos Assault. Kung ayaw mo namang gamitin yung mga herong yan, ito yung mga adjustments na pwede mong gawin. Una, pwede kang gumamit ng emblem na Impure Rage. Kasi yung damage nito nakabase sa current HP ng kalaban mo. Kaya mas malaki yung HP nila, mas malaki din yung bawas nito. Lalo na pag puno pa yung buhay ng target mo. Tingnan nyo dito, same drill pa rin. Level 1 lang ako at level 15 yung bot. Tapos, kumpleto din yung item niya. Pero tingnan nyo, 251 pa rin yung damage ng Impure Rage. Not bad, diba? Considering na level 1 lang ako, walang magic power at walang magic penetration. Bonus pa yung bigay na mana nito. Alam ko maraming magsasabi dyan na mas maganda pa rin yung magic worship kesa dyan. Tama naman kayo at some point, kaso may 3 butas kasi yung magic worship sa meta ngayon.
Una, hindi siya pwede sa lahat ng hero. Anong ibig sabihin ko dito? Para kasi gumana yung Magic Worship, kailangan mong mabawasan yung target mo ng more than 7% na max HP nila ng 3 beses. Ang lalaki ng buhay ng mga tank ngayon. Bukod pa dyan, hirap din tong i-trigger na mga continuous damage na mage. Tulad nila Eve at Chang'e o Chang'o kung ano mang basa doon, na maliliit lang yung damage, pwede nating sabihin less than 7%, pero marami at tuloy-tuloy. Same issue din to pag nagulpi kayo sa early game at na-behind yung team nyo. Kahit burst ka pa tulad nila Kagura at Lilia, mahihirapan ka pa ring i-trigger to. Hindi katulad ng Impure Rage na kailangan mo lang gumamit ng skill tapos automatic na siyang gagana. Pangalawang issue naman nito sa meta ngayon, fix yung damage niya. Advantage siguro to sa early game at some point, pero pag nakabuo na yung kalaban, bukod sa hindi na siya ganun kadaling matrigger, parang hindi na din siya masyadong ramdam. Hindi katulad ng Impure Rage na pag mas nakakabuo yung kalaban at mas lumalaki yung buhay nila, mas tumataas din yung damage mo. Pangatlo naman yung cooldown nito. 12 seconds yung cooldown ng Magic Worship, samantalang yung Impure Rage naman 3 seconds lang. Mas madali na nga tong i-trigger, mas madalas mo pa siyang magagamit. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Sa build naman, ito yung mga option nyo. Una, pag puro high HP yung kalaban, pwede nyo i-consider yung glowing wand. Yung damage kasi nito naka-base sa 1 to 2% na max HP ng target mo. Take note na max HP, hindi to magic power. Usong-uso pa naman yung double helmet combo ngayon, kaya masusulit mo talaga to kasi napakarami ng hero ang gumagawa ng combong yan. Sunod naman yung Genius Wand at saka Divine Glaive. Kailan ba dapat buuin yung Genius Wand at kailan mo dapat buuin yung Divine Glaive? Ito yung general rule ko pagdating sa dalawang item na yan. Dahil exact number yung magic defense na binabawas ng Genius Wand, mas maganda siya sa early to mid game kasi pwede nitong gawing negative yung magic armor ng target mo. Dahil percentage based naman yung magic penetration ng Divine Glaive, mas maganda siya sa late game. Kasi kung bubuuin mo kagad to sa early game, yung 10 na magic defense ng target mo, napakaliit lang na mababawas dyan. Idagdag mo pa yung passive nito na mas mataas yung magic defense ng kalaban mo, mas tataas din yung bigay na penetration nito. Lastly, syempre yung anti-lifesteal, HP regen, heal at lahat ng pandagdag ng buhay, durance. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.